hayapit na maray. Lalong-lalo na ko na market na dyan sa Barangay Santo Domingo sa Banuan kang Nabwa. Haros sa mag-ibong na kuya kantilampo, shoulder kantilampo, akupado po kan mga bihikulo, mga tricycle, mga paramotorized, ito po mga motorized sa tricycle na mabiyahe sa may Partikan Yerba, saka Tadahay. Tapos so ito man ang mga mabiyahe galing sa Santo Domingo, pasirin dyan sa may Barangay Inapatan, Santa Cruz, Tandaay, and iba pang lugar dyan sa Banuan kang Nabwa. Haros sa mga tugang ni na hayapit ng maray, mayo ng maagihan ang mga tao at ninulit akupado kan mga bihikulo sa tricycle, motorized. O ang mga nag-aaragi lugod na mga tao dyan, yaw na sa may, kuyan, sa may tinampo. At sa tao na kan tinampo, tapos si shoulder, akupado kan mga bihikulo sa mga para-tricycle, mga para-motorized, dyan sa may Partikan na Barangay Santo Domingo. Sa kunan saropan dyan mga tugang, nina dapat igwaman na pulis, igwaman pong pulis na nagbabantay dyan, ninulit iba garo nagkakairinitan, paminsan damay nagpupuronitian dyan sa lugar na yan, ninulit mayo mang pulis, igwaman ko na ngayon tanod, tanod man, dahil man nagbabantay, kasi gisa naman na lakaw-lakaw, paminsan nga din ngayon, umayo na. Nawawala na tanod dyan na nakaduty. Kaya, ang sabi nga ni kan mga nakaulay niya to dyan, maray ngayon sir na igwa ngayang pulis na nagbabantay, magbugtak kaya sila din kuyan, magbugtak kaya sila din na guardhouse na mamonitor ang mga tao adik po sa may Santo Domingo Public Market. And sarap pa dyan mga tugang na naobserbaran dyan sa Santo Domingo Public Market, nagkapira po dyan na pwesto, tayo magpupiga kuparkan mga paraginda. Kano po sa rason, isa man ngayon mga kupar dyan, nina mayo man ngayang malaog na dyan na ninparabakal at ang kadaklan mga tugang na nagpupwesto dyan, so ito mga hali sa ibang lugar na nagpupwesto dyan sa Santo Domingo Public Market, imbis na maghanap ng pwesto sa laog kan merkado, dyan sila sa luwas. Sa rason po na anin na paano man nga kami mabakalan, anin na yaon nga sa luwas o ibang mga paratinda, alangan man ngayon na alangan man ngayon kami na kuyan, alangan man ngayon kaming nina magkatinda sa laog, sisay man ngayon mabakal sa muya, maray na katabi sa imo padigyoter, anin na hali ka na duman. Hali ka na duman sa Santo Niño, dahil pa. Anin na alat-alatan ako to. Maibala na kita. And sabi nga ni kayan mga tugang, dapat kaya sir, kung iyan ngayang bakante dyan na pwesto sa laog kan public market kan Santo Domingo, tanganing daiman ngayang maray makaulang ang mga paratindang ini, isupol na ngayon lugod dyan, ano na ngayon kumayon, ano na ngayon kung may maglaog ngayon dyan na mga parabakal, matuod na sa mga parabakal, maharap na sa ngayon kung talaga ngayon gugustuhon
at talaga ngayon gusto na maglaog ang mga parabakal na hanapon sinda anin na kuyan nin na mabarakal sa mabarakal yan asa sa indang aram bili ngayang kasaluwas intiro na ngayang suruot so para tinda so mga para tricycle para motorize rayaw na dyan gabos anin na kaya so iba man na mga nakasaod na nagahalat din na lunadan, nagalalakaw-lakaw, may si tamalakawan, inulit ako yan na, ako pado na, shoulder ka na tinampo, dyan sa may parte ka na Barangay Santo Domingo. Iyo po yan ang obserbasyon na apig paabot, adig di po sa Radyo Ronda. Kinayan ko na ni, ang pasadahan dahil duman sa programa niya itong Graba sa Pagkahapon, kundi lang ipaabot na lang, kundi man ma-aksyon na niyan, ipaabot na sa tamang mga autoridad dyan sa Banwaan kang Nabua Camarinesor. Purog na ki Mayor-elect Per Simbulan na mapasadahan niyan kana sa mga tauhan na mapakaray ang kamurugtakan dyan sa maya parte kang Santo Domingo ang Nabua Camarinesor. Bueno mga tugang padagos kita kan sa tuya pong programa Bicol Connection adig po sa Radyo Ronda DCKI nagadaraman po sa oras na 4 minutos pagkalapas ang alas 10 nin pagkaaga. Padagos kan sa tuya tabi na pagaratsada kan na mga impormasyon. Ani na ano na kon nakatutok sa tuya gunyan si Pading Gary Mimay. Adyan sa Sangkunan Panlalawigan kan na Camarinesor. Ako na nagantabay si Pading Mimay. Ano na so itong pikulayan to. Ano na so itong pikulayan ta kasuwapon. Baka ma-impormaran kita ni Pading Mimay sa mga preparasyon sa aga kan ultimo sesyon na regular kan na Sangkunan Panlalawigan. Bata sa mga miyembros kan na Junta Provincial magbararong da sa mga miyembros kan Junta Provincial dapat yaon gabos maging so itong mga nagkadaraog imbitado man giraray na siyempre anin na nag-Korean sinda nag-sarabay-sabay sinda maski nga sabi nga ni kaya na dahil na magkakairibanan otro at least ngaya na mag-suruwayan anin na mayo ngaya so itong route ni Buot at sabi nga ni Mulo Hernandez Kasudma ako ngaya bilang nag-revise na duman sa regular presiding officer na si Vice Governor Ato Peña anin na inarap ko lang ngaya so yapak ka ni Vice Governor Ato Peña na maging mabuot ka sa mga empleyado, sa mga kairibanan mo dyan sa Sangkunan Panlalawigan ka na Camarinesor and syempre man sa mga miyembros ka na Junta Provincial na pagkakatapos ka na sesyon na regular na nag-uhoro ang rampangan sa saidang pag-mirindal and kasabay po ka na mga oralistoryan na ang gusto mga tugang na magkasuruwayan po sinda. So itong mayo nin kulubot ang lambang nga saro. At sabi nga ni kaya anin na kami ngaya sa ibong na partido at so ibang mga yaon diyang arog ninda board member Aracel Labanyes and the board member
Bading Senior and board member say pa itong si board member Bading Senior, si iba pa na mga yaon sa oposisyon, at least hurarampangan na sa kuya na ini sa ultimong aldaw kan sesyon na regular kan sa mga dati na miyembros kanon ta provincial tabalangan maging si Vice Governor Fortunato Ato Peña inimbitaran na magatindir man giraray. Kaya nilalaw man ta na sa aga si Vice Governor Ato Peña magatindir ka na sesyon na regular, ultimong sesyon na regular ka na Sangguniang Panlalawigan akan na probinsya ni Camarines Sur. Bueno mga togang, sa tuyata daw na marasaw nila yung mga text, may mga text pa lang dito sa sakuyang kuyan, sa sakuyang text hotline, adig din po sa sakuyang cellphone number, na 0929-667-7350. Sabi digdi sa tuya pong text, good morning tabi Mr. Bayugo. Pasaday man daw digdi sa muya sa Nabwa, sa barangay La Purisima Tupas sa proper Tandaay Nabwa Camarines Sur, mayo po nin bulos. Kung nag-antabayan sa tuyang amigo, si Engineer General Manager Wilmore Mignola, na dahil po na nagbubulos ang tubig. Pag bukasin na ang pusit, anin na duros ang nagluluwas. Mayo dang nag-aaginin na mayo dang nagluluwas na tubig. Pero nag-iikot ang metro. Pag binubukasan po daan daan pusit, nagluluwas mga tugang duros, pero so metro, pigiling ninda, nag-iikot. Iyan na tabi, manager Mignolas, napigpaabot sa tuya kan mga konsumidores dyan po sa Nabwa Water District. Iyan po ang kuya inihopig basa talang sinambit ng text na pigga paabot tigdi sa Radyo Ronda DCKI Riga. Sabi pa digdi, good morning tabi Mr. Rocky. Nina pakigreet man po kami digdi sa may kiskisan ninyo sa market kan na siyudad nin Iriga. Nakatutok kami sa imo na pamilyang Itorios. Oy, maray na agatabi sa pamilyang Itorios dyan sa merkado kan na siyudad nin Iriga. Regular kwenta ini. Regular para langog tayo niyo Itorios dyan sa kiskisan. Nakasabit sa naan radyo ninda, nakatutok sa Radyo Ronda DCKI. Ki Manay Aida dyan sa fruit section, maray na agatabi sa imo Manay Aida, sabi digdi ni Manay Aida min lilitaw lulubog. Lilitaw lulubog karaki. Na paminsan yaon, paminsan wara. Duman sa programa mong Rabas. Maray na aga tabi sa imo Manayanda dyan sa fruit section dyan sa merkado kan siyudad din Iriga. And siring man paabotan naman din maray na aga ang pamilyang Gaspi sa Gaspi Pendinat Candy dyan sa merkado kan merkado man sa terminal sa terminal kan Iriga ang Gaspi Pendinat Candy
na nagantabay man digdi sa Radyo Ronda. Uy, ko yan. Kaya sa Cortis sa family. At yan sa kuyan sa Nicobel subdivision. Pirming nakaantabay lalong-lalo na sa Gibara family. Maray na agaman. And salamat sa padagos indong pagantabay. At least na dadagdagan sa tuyang mga paradangong. Nadadagdagan sa tuyang mga paradangong. Adig di sa Radyo Ronda DCKI. Text lang tabi ka mo sa sakuyang personal number 0929-6677-350. Matronta 0929-6677-350. O kaya man sa DCKI hotline sa 0920-5454-191. Matronta 0920-5454-191. Yan po ang satuyang text hotline. Hindi po sa Radyo Ronda. Kung gusto po nito maka-irate, bukas po ang samuyang telepono sa 299-7397. 299-7397. Ang samuya pong landline kan samuya pong landline kan Radyo Ronda DCKI Iriga. Agad na ba ipapagitan na report sa luwas nagbabalik si Karondang Philip Barasila. Karondang Philip, go ahead. Salamat sa Karondang ang maparangkada niya. Yan ka pala, hindi ko karawang ka na buhi. Gusto nang maging mayor man ni Sabaw Christian Chipari. Ang nangyari na ako. Gusto mo na maging bas mayor? Na politika. Mm-hmm. Pala na si President Chipari durang kita na okasyon ka na pag-kasumpa ni Vice President Lena Robredo. Hindi ko karawang ka na buhi. Pero nagpaparataang kung ano-ano duman sa okasyon na subuot dapat ang Vice Presidente yan ang magtutulos sa oras bakong pagpapala doon ang mga bisita. Talagang ibang klase man si Catholic Christian gusto naman na sabi nga ni Kayan maging poderoso dahil politika. Nag-iisip na solos pala nila na maging Vice Mayor man na manawain po yung dimansyon Vice Mayor Jeffrey Parado pag ngayon kumarong kaya di lumaban naamay pa nganing mahiling ni Kagawad Christian Chipari. Inapot mo ko tana kon piraman na milyon ang iluluwas niya. Porque dahil Mayor Jeffrey Parado sa araw kaya sa ibaan. Pero kung iisipon na gutok sa pulis, pagkatay yung mga araw kaya na politiko hindi sa banuan ng buhi. Dahil nakakahlat. Gusto na tulos na mag-i-issue. Sabi pati kayo ni Kagawad Christian Chipari na siya sumunta ka. Tapos din na makal. Dahil siya na makal. Anong nangyari doon na talo dahil na bakal? At talo nangyari siya? Kaya mayo madalis sa kinabot sa mga tagawaan ng buhi. Tubod-tubod kan. Mayong pagkilabot na. Sa inagta manan mo po pinili ka tagawaan. Na dahil na makal. At mga rato natin na makal. Kung tarik-tarik ka sa rong kapitan ka, buksan tarik. Bukig niya yan. Laro na nga niya simbahan sa iyang araw. Kadakot niya nagpipila kan eleksyon. Magsabi yan. Saka may ipinin siya ngayon na ito siyang sobre. Ang nga duman sa pangkulpanot sa sobre. So, nalaugod niya. Makonselo man si Kagawad Christian Chipari. Kita manuan ka na buhi. Kaya
lang kay Nagawad Marlon Tabaldi na Pirming Mayo ng tao. Pirming Mayo. Sa barangay nila. Oo. Takot Lusobo, dapat naman sa ating pangako kay na mga pinakong semento sa mga barangay na kaya pinangganaan, hindi sa Banuang Ganap. Sabi nga, yan, nasubutin sa barangay Santa Clara na nag-iwas-iwas na naman sa iya na harong yan sa barangay Dilapi. sabi nga ni Bagakayan, sabi nga ni Bagakayan na karon ng Pilip, nina para bagay tinugaan ko si Daning tigsarang katos na sakong semento. Natitipon pa mambaga kung sinakong semento. So sa mga sakong pinatusan kan semento, yung nga itataw ko sa hinda. Sige maganda ko rin na. Oh, tama abot na Kamu manok. Abot ngayon. Oo, bigyan disponer ngayon. Supot pa sana ngayon si Minto. May laog ka. Nakakuya naman, nakatipo naman. Kundi sa sarano na sa lada. Sabi, nagka-istorya kami ni Plotado. Ni Kapitan Plotado, ay nagparatubod-tubod naman kaya ngaya. Mag-alat lang kaya din na. Tapabot kaya. Napatubod mo kaya. Kung hindi man si Kuya. Sokok pala. Hindi si Marlon. Hello ka na dulag-dulag. At bago. Kung di ko alam siyang ikatao, di tawan niya na. Tawan niya na nga ni. Dapat lumasan siya sa tao. Yan, tama po na sukwari, tumandaday ang igulan. Di sa sunod na eleksyon kayo, dahil na sa tumudan. Sabi ni Rudyar Payala, supply matataybahan siya ng nga siya Erigan na magkatago at bukid ka Erigan. Onin na, Pati masumpa na ba ganun yan si amigo mo? Pati, may text ako yan pati. O may kuya baga pati. O pati, may text baga sa kuya digdi. Pati, nina masumpa ngayon ngunyan si Vice Mayor Elect Rex Oliva, Kapitan na Tony Asirano, kana sa ninyo. O di, pwede mo i-confirm si Vice Mayor Rex Oliva. Si Vice Mayor Rex Oliva, masumpa na Kapitan Sirano, yan sa Santo Niño. Asaka kay banan si Councilor Councilor itong tulog dawa dito kon sa nga dito. Naligawan ko na ta. Naligawan ko na kaya ta garo filmi man kayo ngayon. Mas kasi action man. Ay, masurong padagon yan. Ano man dati gusto. Ano man dati gusto ta. Simple sana. Dahil ngayon ma-monitor ni Philip Martin. Baka na, mabuli mo na naman. Oh, ngunyan dapat dito sa Santo Niño. Oo. Sa ibang bihira. Kaya, makonselo ba na mga surumpaan doon yan sa batalya nila politika. Dahil dito panuhan ka na buhi. Nagsurumpaan, grabe so, napagamatang hindi nagtawag ko siya. Na maging Vice Mayor. Na istorya ni dito panuhan ka buhi. Yun na pala nila masunod na mga Vice Mayor. Si Kagawad Christian si Pati. Hindi. Vice
Adi, pag sa inaugural session, kasang gunian bayan, ang punan mong bahis. Tama, isa. Kulot-pugot kayo ni Pare. Kaya nga, di tawan manin sa rugtukawan, kada di Vice Mayor Balagot. Nag-i-istorya sa bago. Oo. Sige nga, istorya tayo na dahil naman ang pero simbahan nga ito araw, nagpipilay tumayan mga Oo. sige ba siya ko. Sige, ito ako para sa ginsagin. Dahil naman topic nga yan. Ang mismo ito, may si Mari. Papatubugong ito nga kung bubuhan niya kung isispan mo kasi. Pambira sa karong kaya na karong politiko. Grabe na tulad siya at kamagawa na maging vice mayor ka na manuhanin na buhay. Alam to na ang panahon. Alam to na para nganing sigurado pa di apo din siyang vice mayor sa inaugural session, tumayo siya kay Balagot. Vice Mayor Yan. Makonsinuhan na dyan. Alam ko niyan ba? Vice Mayor na to. Si Jofred Balagot, magayan man yan. Mangalas man yan. Ano kaya nagawan nga tulad ang posisyon. Vice Mayor na bukit. Yeah. In-interview mo ko ano pa din. Oo. Dahil ko ka kaya maturatan na. Dahil ka harap ka yan. Pati kagamalong sa pagdigatik. Dahil mo lang maturatan. Magkakakos ka seleksyon. Oo. Kaya, sabi ni Kapitan Plotado, dahil na magtago si Marlon. Filing na ngayon. Kung so ito ngayong natipon nga ngayang supot ng simento, panahon niya nga. Ay, maluwat ba yan sa inaugural session? Tanggurang bayan ka na maluwain buhay sa maabot na pizza o gamo. Oh, di dyan na lang, lusubo na lang dyan sa Sangguniang Bayan. Kaya sa mga nag-aalam sa kapitan, kahit kung pinakaw sinito, yan ay nasingilo. Oo, ipadala mo na. Ipadala mo na sa sakong simento. Yan. Galing ito. Yan. Maski galing dyan sa DPWH, kadakong supot yung simento. Ang gusto rin ako magparang good morning kay Kagabiliano Nato, good morning kay Dr. Ramon Nato. Yaong ka dyan. Manuhanin na po. Yaong ka dyan. Yung matuloy sa Patuya at Amigo. Kumusta mo na lang ko? May pwede sa Netflix na. Kumusta mo na lang ko? Pero rock. Oh. Ay na. Nawara si karandang Philip Barasina akan sa iyang mga informasyon diyan sa Banwahan kan Buwi Camarines Sur. Pero ikaw po kita ni karagdagan na report na sa linyaman si Padingmar Baroga para Padingmar ko Pantapay. Aram mo, masyunti kita ta yaon CPM. Kadakul kan mga nagkahapot, lalong-lalo na sa mga konsumidores kan Iring Water District. Kung kumusta na ang sa indang pagkikibot, dapat pagasa na identify na source kan na tubig sa may mountain na barangay, pining Ragaw-Raw. Ako nga alin, ko nahiling ang Ragaw-Raw. Tama. Kaya, mayong iba pwedeng pagkayan kundi ang prime water iti sa Iring Water District. Biyan madirkan na sa tuyang, upalan sumanikit ka sa tuyang prime water. Biyan Good morning, Tabi. Good morning, Tabi, GM. Opo, ano po, sir, magandang umaga po. Ano po, sir,
na problema po dyan sa lugar na yun na kino-complete, sir? In terms of service area, I mean, may problema talaga na Opo. hindi na po yung repair unit at mga pinaka-major po talaga na concessionaire or location kung saan talaga may pinaka-document reklamo is repair unit. Repair unit. Iba pa rin ako sa mga consumidores, mga concessionaires nila. By this July, makakapagpunan kita ng first development ninyo. So, okay na kami kung sa Lodi Kapsaga ang court, sa Agian mismo ang tubo, kung niluwang ko ulit kaya dumating kaya nakalo-area kami sa area na to. Na nag-okay na kami in terms of payment, ano man ang bayad or renta, nag-okay na kami. So, this July, makakapagpunan na kami ng first development. So, inalas na yung final bidding sa mga contractors. Pero most probably, July po makakapagpunan ng first development. And then, hopefully, mga fourth quarter kang ganyan taon, may tubig ng ang river unit. I see. Sana sir, ang dami pong tumatawag sa amin dito, nagte-text. Hindi po namin masagot dahil hinihintay namin po kayo. At nakakaasa po naman ang ating mga konsumidores dito sa lungsod ng Iriga na mapaayos na po yung serbisyo ng tubig po. Yes po, opo. Yun po talaga yung ginagawa ng Prime Water, kaya nandito kami para masolusyonan yung problema. Bukod sir sa mga complaint, ano po ang mga programa po ngayon ng Prime Water dito po sa lungsod ng Iriga na malaman po ng ating mga kababayan at sa mga konsumidores po ng Iriga City Water District. In terms of naman po, sa commercial, kasi dun sa mga payment centers naman, kasi meron kami mga upgraded payment centers, siguro, way ko na rin ito para mag-isa sa mga concession ng Pilipinas. Kasi meron kami mga accredited payment centers na pwede naman kayo magbayad because para at least, hindi na sila pumila dito sa opisina. Talaga totally, during readings namin, almost talagang makapayag nila dito. Kaya naman nila mabayaran sa payment center, siguro, kaya kasi para in their convenience naman yun na hindi na sila pipila pa dito sa opisina. Kasi talaga yung teller namin dito na tatlo, hindi na yung majority or dami ng mga nagbabayad dito. Payment center. Opo. Sir, siguro sir, baka mayroon kang idadagdag at gusto po na malaman po ng ating mga consumers ng Prime Water. Go ahead po tabi sir, pagkakataon po ito mapaliwanag sa ating mga kababayan. Good morning po sa mga nagtatawag po sa registration. So, good news po sa mga konsumidores, mga nasa river unit po, na first development is mga po na July. Hopefully po sa mga bago sa fourth quarter, talagang sumarating ang target namin sa 24 hours ang tubig. Siguro, maganda rin ako dispensa paano kasi in the past few days na medyo mainit talagang kinakapot sa rin tubig duman. And then, kalasan nga sa dyan sa nag-iwaran naman siya para ibawas naman ang demand dito baba. Nakakasakas naman sa passing data natin. Opo sir. Opo, sir, marami pong nagtatanong dito ng mga listeners namin sa RPN na DCKI. Kailan daw po kayo mag-uumpisa na mag-program dito po sa RPN? Dahil nalaman po nila na magpo-program daw po kayo dito. Nagtatanong lang po ang aming mga listeners na hinihintay po yung program ninyo dito sa aming impinan. Actually po, Opo. talagang ginaan namin mga program sana sa radio. Siguro pag meron na kami first, maaari namin para may balita namin na okay na yung permission ng Prime Water. Kasi baka, ang ano lang namin dito, nag-review po ng Prime Water kami balita. Kumbaga, tawag ito yung service na tultul, mapagana yung
maganda yung service ng delivery unit. Siguro, mga okay na yung service ng delivery unit sa mga problematic na lugar. Yung kang nagpupulas ng ng radio program. Kasi yung based on central office. Ako naman, pinapropose lang naman central office ng mga project na kailangan. Pero may nakita sila parang drop muna or huwag mo nang magsimula ng radio program. Pag meron naman, of course, mag-okay na kami. Opo. Kasi sir, may mga katanungan po dito sa amin, mga text namin na kung meron po sila mga complaint, kayo po mismo ang magsagot, hindi po kami dahil hindi po naman namin kaya po yun masagot at kayo po rin ang autoridad na makapagsagot po kung anong po mga complaint na ipinapaabot po ng mga konsumidor, sir. Kung may mga complaint po, siguro pwedeng pumunta na sa opisina. Opo. Para mag-solution agad. Halimbawa, may problem sila sa water connection, sa low pressure. Halimbawa, may problema sa metro nila kaya yung ganong malakas ng tubig. Pwede silang pumunta muna sa opisina para at least yung mga technical personnel namin, yung mga account officer, masagot sila in terms of billing. Diba, may billing po sila, hindi naman talaga yung totally mapapaliwanag sa radyo eh. So, matitrace naman yun ng account officer, bakit kayo sumasagot? Siguro, nagkaroon kayo ng mistake side, isip ng technical personnel namin, may something na nagkaroon ng wrong billing, at ginagawa naman ng paraan, kung ano ba may wrong billing, gano'n, nagagawa naman ng adjustment. Opo. Sir, may text pa dito. Sir, pakitanong po sa GM ng Prime Water, paano po naman kami makasiguro na pumunta diyan sa office nila? Sino po naman mag-i-entertain? At baka hintay kami diyan sa opisina nila, wala naman mag-i-entertain sa aming complaint, sir. Thank you. Actually po, pag pumunta naman sa opisina, in-entertain naman kung nabawa dun sa billing, yung mga account officers sa metro area na pwede na sumagot sa inyo. Kung ano yung problema nyo in terms of billing. Sa technical naman, meron naman po mga technical personnel dito na pwedeng kausapin kayo para ma-verify kung ano yung pinaka-complaint sa area. Oo. Sir, kung siyempre malayo po naman yung ating mga konsumidores, kung pwede daw po sir mag-request yung number na lang ninyo ibigay at mag-text na lang po kung ano mga complaint at magpapakilala naman daw po sila sa inyo para po ma-resolveran po yung complaint nila. Siguro po yung number na lang ng opisina para Opo. Opo. Kung may mga complaint, pwede tumawag sa opisina. Matandaan ko yung number ng opisina. Basta nasabit naman po yun eh. Opo. At mas mabuti sir, ibigay mo na lang po dyan sa aming kasamahan kay Mara Baroga para i-acknowledge namin yung mga number ninyo. Parang yung ating mga complainant na nagko-complain dito sa amin, ipo-forward po namin dyan sa inyo. Kasi kanya naman tayo sir, tulungan lang tayo. Kami nasa public service, kayo po naman nagpa-public service din po sa ating mga kababayan. Okay sir, magandang umaga at maraming salamat. Mabuhay po ang Prime Water ng Iriga City Water District. Paling Mar. Paling Mar. No. Oh, go ahead, Paling Mar. Okay. May abot lang ang KBM at ibababa ko sa KBM ang telepono. Mm. PM ko, gusto ko ang collection efficiency kan Prime Water and Iriga Water. In terms of collection efficiency po, nasa kami 83% sa bulan. So, ang ibig sabihin kaya, sa total number of concessions na nababarayan, almost 83% po itong updated sa oras. So, yun nga, win-work out nila kapatas na ito. Yun po. Okay. Palimar. Okay. PM, sabi, iguanin penalty sa mga debt sa makapagbayad ng ganda pabayadan sa Prime Water. Ito po, ibang corresponding penalty yan.
halimbawa, nasa 500 pesos ang bill mo, ikaw makabayad on time, may additional 50 pesos ito sakali. Yes po, yes. Pare. Okay, malinaw. PM, sa mga atas na party, namumroblema kan pendang tubig. Pero sa baba, sobrang-sobra ang tubig na nagbubulo sa mga kripo. Mala, tanding niya, minsan igwa na mintin na nangyayari. Ano po marusulber sa po ini? Sa mga areas ng po talagang Haralangkaw, talaga basta tubig mo sa babae, nagkakaibo kami ng program na ma-install kami ng mga pressure regulating valves sa mga areas na matatas talagang identified ng mga kusugan tubig para at least may pataas pa. Yan po yung mga projects na i-implement as soon as possible kasi talagang totally aramtaman na makusugan tubig sa central population, sa mga parte sa Ligola. Once na maka-install yung mga pressure releasing valves, pwede siyang makatabang papasakat. Okay, salamat sa PM. Salamat lang sa yung mga pangtabay sa nadawag naman sa imong buso. Ba't may karagdag kang informasyon? Okay na? Paling-laki, ikaw bang... Bayo naman pala bayo na. Okay. Ang mga topic, na ito yung informasyon na di sa prime water, irrigation to water district. Ini man topic si Barbaroga, radyo ron na. Okay, salamat karandang Mara Baroga. Ito, Connection Report. Okay, mga tugang, yan po ang report ni karandang Mara Baroga, ang General Manager kan Iriga City Prime Water na nakaulay niya ito. Saka. And sabi ko na maski nagpara palatulat, ayaw man nangyari. Sabi, naghahapot pa si Padi, Marna hiya sana yung libre sa Aire, pagako sana pangako. Napapako. Alright mga tugan, 40 minutos. Magalampas ang alas. Madaliwan ng oras. Garo tayo pa ko. Garo tayo pa ko kung pinto mali. Palinja, garo tayo pa. Ano yung mga? Ay pagani na po. Ano yung pagani? Kita nain. Alas 10 ko rin na lang to. Pwedeng mumumot kita din alas 2. Kundi, ano na ako? Grabe na ako. Arot man talaga yan. Pero, mga paulok-ulok sa lang. Paulok-ulok sa lampay. Ano ka? Ano ka ngayon? Gano'n ka ngayon? Nagkaprograman naman sa ibo. Arot man talaga yan. Atin na, kaya hindi ka nadarata na sa mga ulok-ulok nga ampay na makakuha na kita hindi sa programa pero mo yan doon kayo programa ang mga nagpo-programa mustigdi so saro napilya so saro yan lumas ko Manila sabi pa rin di garo yan si Iba koro no pangyayari. Naulog ka. Okay, mga dogan. Natagos ka na sa tuyang programa. 41 minutos. Pagkalampas ang alas 10. Sabi ni Kuya Alcantara. Sabi sa kuya ni Buddy sa text. Good morning, Tabi. Rocky. Para kay Rocky pa. Raul Kamanda. Natagog si Buddy Boy. Kasi
Si Badong-Badong Alcantara, nagdadago. Lagi-lagi ka man ngayon. Raan ka man sana ngayon. Kumusta, buddy boy? Kanto, mga salit-salit pa rin si Badong-Badong. Yan, nag-aarolan. Kung kasorik naman na alabi na sa 60 anyos, sabi, sige. Sige nga yata. Bili nga yan, hindi ko ka ganyan microphone. Kaya ako ganyan. Ako nga yung microphone. Kampanahon ko na kaya. Kampanahon ko daw ngayon sa radyo. Hindi na nabuka nga kong lawa. Nakabuyo ka nga yata. Ikaw kang microphone. Eh man. Ini si Badong-Badong. Respetado ko pa man kirayan eh. At mayo pa ako sa radyo. Badong-Badong ang kandara na ini. Hindi ko nga niyo na makaikay bakong duman sa DCG si Badong-Badong Alcantara. Maray na agatabi sa pamilya ni Buddy Boy Alcantara ang tinagurian Badong-Badong Alcantara kan mga panahon. And paabutan naman din good morning si Pading-Buddy Boy Sporlas. Ini yung si Pading-Buddy Boy Sporlas kay parang kuman kaniyo kanto sa Budyo DWNW duman sa Naga. Gitarista po ini kanso itong ay guama kami ni na Tuklas Amateur Singing Contest sa Budyo ngunya nagom ni Buddy Boy Sporlas. So kay banan mi announcer ato kan ni Ati Madji Ponteo si Maning Dosi Ponteo. Maray na agatabi sa imo Buddy Boy Sporlas gitarista kadtong mga panahon sa Tuklas tapos sa gulong ng kapala na panahon diyan kita kan panahon kami yaw diyan sa Budyong DWNW kan ayaw pa diyan sa may parte kan na Mabulong ini pong Budyong DWNW sister company po yan kang RPN akan panahon. Maray na agad na lang kami sa imong Pading-Buddy Sporlas asin man ki Mading Jose Pontejos Sporlas adan sa Naga kana nakasabi ito sa kuya apirmi nga kung naka-FB live sa RPN kaya pinabutan nanin good morning. So mga kaibanan taga kadtong mga panahon sa Naga aday ko pa man nagkakarlingawan sa mga kaibanan ko kadtong mga panahon kan kita nagapon-pon pa sana sa radyo. Ano ko lang kung mga nakaibanan kan mga panahon adyan sa siyudad kang Naga. So ito mga nag-training kanto sa kuya sa radyo, nagkawarna na. Arminda Dipuntong Diwin Buena. Itong Dipuntong Marhuso. Ay si Kuyan pala, si Risty Dikero. Akan nakaibaran ko man din si Tots Dikero sa DCHN. So may programa kan pagkakaaga. So programa kanto ni Tots Dikero na kitots kita. Maray na agad-abi atot sa na naka-watching man sa tuya digdi sa RPN kaibanan ka si Tots Dikeros may programa kanto sa RN na kitots kita. Amin ni Tots Dikeros
Ako pirmi ako nag-watching sa RPN. Dahil mo man ngaya dahil ka man ngaya nagre-reply, paano ko man ma-reply na dahil ko man ho dahil ko man nagawa dahil ko man nababasa ang mga watching nito dahil ako sa luwas so sa muyang Facebook pasensya na pero at least talaga watching ka mo sa RPM adawa po paano kumusta o gumagari ka mo sabi pa digdi maray ka pa dahil na roromduman ang iba dyan ay India mas malupit basta iyang training yan ang training ako kaya sa mga kairibanan ko mas maray sa kuya maray ang treatment sa kuya maray man ako sa inda pero kung ang treatment ang treatment pa sa kuya sa ko yan rundo mo alog ki padinsyante maray man ang treatment dawa sa ina ko magano ma ay pirmi ko yan narurumduman nila sa mga treatment sa kuya pero ko na hinda nila sa ina ko dahil mo man rumdum baluya man ang treatment sa kuya kaya duman ako na yung nagkarurong akong utang na buot nagkarurong akong utang na buot aron ki pading marmano ka kana sigan no paurekson ta sa KBP dahil kita nakapasar kaya yaon digdi ang loyal ko sa RPM digdi masarap para na ko makakapasar sa KBP yan ang pigrurumdum ko kaya ki dawa puro pano nagatabang sa kuyang maraykan to sa pag-exam sa KBP asing pa din marbanuga hindi po ako nakapasar sa KBP sa pagi po ka na RPN na DCKI kaya nga ni kan pinatalsik ako ni Ma'am Reyna ulay ko dahil ako pubalik ko digdi sa kuyang kuyan nina kinuamang girara ako ni Pading Elmer Estrado maray nakakatabi Pading Ime nina yan po ang mga rinurukdum niya to na mga pag-iriba na dahil pwedeng malingaw-lingawan kung sa iyong kalakangap dapat ibangon mo na marumduman mo sinda at yan po ang nag-angat sa imong magiging profesyon bilang tagarag saka adirda may text balik sabi ligdi matibay ka talaga dahil mo ngayon nalilingawan sa mga nagtarabang sa imo ngaya ko sa imo pero ngaya sa iyo so iba ngayang mga tinurukdoan may naglaog ka basta nila ko yan na ikaw yung tagilaray bilib ngaya ko sa imo napuputol lagon bilib ngaya ko sa imo na naramdaman mo sa mga nagtarabang sa imo sa radyo na nakalaog ka pero hindi ba kaya dyan sa ikalamang ngaya marumduman sa ikalamang ngaya marumduman hindi baliwala nilaman pero hanga ko ngaya sa imo at talaga ngayang ikaw ka ngayang panilido na dapat pasalamatan mo sa mga nagtarabang sa imo yan po ang text aberdata ikaw pa nga text digdi sabi man kanit tama yan tama yan sabi pa kan nag-text sa tuya ikaw pa sabi man digdi good EM nakaantabay man ako
sa imo, kaya laki na para pa halo sa naman ta na palaban duman sa imong station manager Bong Italotse, nagpa relax kondisyon ni na maray amigo mo ni kana radyo Agila, si Mr. Arel B. Bansal na nag-aantabay man sa imo. Kasi kuyan, si Mr. Bansal kang Radyo Agila na nakaantabay man sa tuya. Maray nakatabi sa imo pare koy. Bueno, yan po ang mga text sa tuya, kana sa tuya tabi na mga parantabay. Adik din po sa Radyo Ronda. Uy, maray na agaman, nagpahamol si Boss Cesar Romero, ang lalaking masunod. Ang lalaking masunod na mayor. Kana siya na niliring nga mayor na. para karokagawan. Mayor na kung magkasawi-saw baga. Nagpahabol si Mr. Cesar Romero kana Springfield Subdivision ang national diniriga. Oy, maray na agaman ki Atiglo Bunggahil. Anin na anak ko yan man si Atiglo. Maray na aga. Iyan nga yan tama sa imo. Iyan nga yan tama sa imo. Na pasalamatan mo sa mga nagtarabang sa imo na nakalaog ka sa radyo. Iyan ang rinorumdum ko. Hindi na dapat so itong mga nag-angat sa imo sa radyo, dapat iyan ang day mamalingawan. At ngaling day ka busungon. Sabi pa digdi, kuripot ang sister. Kuripot man kaya yun. Kamay lagayin talaga kaki Boss Cesar Romero. Ay, nagkuripot. Aba ko magkuripot si Boss Cesar Romero. Yan ang masunod ang mikir hindi sa Erika. 55 minutos magalampas alas 10. Adik di mga tugang sa siyudad ka na Iriga, sabi da baranga, kanya-kanya dang sumpa. Anin na gagay magayon. Anin na so mga nagkaranya-kanya sa naman kayo nagsurumpa. Pero digdi sa kuya na kung day ta pa nakakaulay, nina day kita matubod. Day kita matubod kung nasisay ng mga opisyal digdi sa Iriga na kay ba ni Mayor Ramadel na nagkaranya-kanya dang surumpaan. Kamalangan ni may tanong kita na nagsumpa na si Vice Mayor elect Rex Oliva sakod si Councilor Buboy Tibara, Councilor Edsel Dimaiwa, dumanda kikapitan na Serrano. Ada gusto ko nga niyang kumpirma ron kung totoo manangga na anagalis na impormasyon na nailir na abi si alkalde asin man na councilor na si Edsel Dimaiwa asin man na Bubeg Gibara masumpa mo niya na aga duman ki kapitan na Tony Serrano.
kan na barangay Santo Niño. And may nagluwas man na impormasyon, si Mayor Madel nagsumpa na kay Vice President Leni Robredo. Ang sabi, ito pa yung nakukumpirma kung ang totoo man na nagalis nga na impormasyon si Mayor Madel nagsumpa kay Vice President Leni Robredo. Pero sa mga konsyal, kaulay si Councilor Sunny Maestrado, kasod man, mayo pa man na ipinagsabi silambit ng konsyal kung narin sila masurumpa bilang mga opisyal kan lokal na gobyerno kan Ciudad de Iriga. Mas gusto ko po ma-i-confirmar yan sa mga aparantabay niya to dahil yung mga nagluwas naman ng mga barata na sa tuya pong nasasakap. Sabi pa rin ko lang balokag kaya pati ni Mr. Romero pag nagtapsok pagka-alkalde kana Ciudad de Iriga. Yan natin sa naman yan na sabi Mr. Don Cesar Romero pero may nagkukontra sa imo boss si Sara. Pero ito luway-luway na kita na magpaaram sa tuya pong programang Bicol Connection. Tingdi po sa Radyo Ronda DCKI Iriga. Sa mga nagpahawal pa ng text at yan na sana po sa tuya pong Rabas kung Rabas at yan na hapon para sa untayan oras di Pinigro na magpaaram sa tuya pong programa Bicol Connection. Sa pangarap po kan bilang perforsa kan Radio Ronda, sa pangarap po ni Station Manager Melvin Barayoga, ang kapitan kan Barangay Sagrada, Bao Camarines Sur, Seringman Duman sa transmitter, si Engineer Charlie Bulabra. Sa information, si Tony Boy Saison, digdiman po sa studios, kaibanan po niya to si Engineer Chief Tony Aguilar. Siyempre man po sa tuya mga on-the-job training. Siri man po sa information, si Rodel Cesar, sa pangaran po ni Karondang Philip Barasena, sa pangalan ni Karondang Mara Baroga, nakaulay niya to ang General Manager na Iriga City Prime Water. Sa pangalan ni Karondang Joey Habanali na iyo po ang nakakapot ka na programang Bicol Connection sa ito pong nakaibanan. Rocky Bayubo, salamat kan sa itong pagkandabay. Papasatuya malugod ang biyaya kan mahal na Diyos. Kapag po kiraray sa aga, sa siring na oras, asin istasyon sa programang Bicol Connection. Salamat. Masunod na si Padigmar Baroga. Ano balik? Ano yung naman ito? Ano ito? Ang palit mo pagliligawan. Naka-on-bill ka. Naliligawan ko yan kaya mali. Ano balik? Pero mali. Bukod dito sa Pagod Bunyag, minaandulog sa pagkanamamaluwa